So what's up mga brad? So ngayon may isa sound test na naman po tayo. So ayan. At sa hindi pa po ito namin isa sound test ay ipapakita ko po sa inyo dahil may nagtanong po dito sa akin kung saan po daw idaan yung speaker sa ganitong design sa box. So dito po idaan yung speaker sa likod. Ayan. Yan kung makikita ninyo mayroong takip sa likuran. So diyan po idaan yung speaker. So shout out po sa nag-order nito, Mr. Customer ng taga Pardo, Cebu City. So ayan na po ang dalawang D12 mid-high turbo mo sir. So ayan, sa hindi pa po ito pipick upin ni Mr. Customer ay isa sound test po ito namin dito kahit sandali. At sa hindi pa nakaalam kung ano po ang nakaload dito, ito po pala ang speaker IPA 1250. At itong driver unit naman ay BCS 400 watts, Broadway pa rin ang brand. So ayan. So ngayon pakinggan po natin ang konting sound test nito. Basta mid-high po ang isa sound test namin mga brad. So ganyan lang po ang mga knob sa aming volume. So ito nasa alas 9 lang po yung sub at itong mid at high ay naka-center po. So ngayon maghanap po ako ng isang music na isa sound test. Di ko kayang bayain ang laman ng aking damdamin. Hanggang ngayon ay ikaw pa rin. So ngayon lagyan po natin ng kunting bass. DJ Michael Remix. Sikap kong magbago dahil sa'yo. The ring needs your finger. I want you always to remember. Oh, I want you to be a part of my dreams. I was so long here without you. I was so cold, just like a statue. Oh, being with you has made me come. At ito po ang time na pinipick up na po ni Mr. Customer. At ito si Mr. Customer, balik-order na po to niya dito sa amin.